Hello guys! Welcome again sa aking YouTube channel! Ngayon guys is unboxing tayo sa lahat ng mga regalo ko ngayong end of the school year na galing sa mga magulang, galing sa mga estudyante ko at galing sa mga ibang guro na nagbigay. Okay? Unboxing tayo for the gift. Okay? Ang una guys is itong regalo ng mga bata. Okay? Ito yung mga sinulat nila, na mga message nila sa akin, na andyan lahat yung mga message nila, tapos yung mga handprint yan, tapos nilagay nila sa isang bulletin. Okay, ang ganda niya, ang ganda ng mga message nila guys. Nakakaiyak siya at nakaka-inspire kasi nga yung mga message nila is about sa mga nagawa mo sa kanila. Doon mo feel talaga na marami kang nagawa sa kanila. Okay? Tapos ang kasama nito guys is isang voucher na pwede mong ibili sa isang mall. Ito siya guys. Ito yung voucher. Hindi ko na ipapakita guys kung magkano o ano. Basta voucher ito na pera na pwede mo siyang ipabili sa lahat ng area dito sa mall dito. Hindi naman sa lahat. Meron siyang specific na mall na kung saan pwede mo siyang ibili. And next, ito naman is yung regalo ng isang guro sa akin. Binigay sa akin chocolate. And then, ito pa siya guys. Regalo din, isang pabango naman kasi may din ako sa pabango. So siya, yan. Tapos, chocolate. Okay? Chocolate siya. Chocolate na naman guys. And then, mabubusog tayo sa chocolate. And then, chocolate na naman with inspiring message. Okay? Miss Cherry. Okay? Hindi ko pa nababasa yung kung anong nakasulat. Bubuksan natin. Kung ano. Basta sabi niya, thank you. Ganun. O, yan siya. Yan siya. Thank you, everything. Yun. Ang sabi niya. Siyempre, kasi tapos na yung school year. Kaya, parang Thanksgiving na lang. And then, ito rin siya guys. Pabango din. Ayan siya. Pabango. Alam ko kung anong klaseng pabango to. Okay. Hindi ko na ipakita ko lang sa inyo. Ayan, pabango. And then, isa naman is, ano siya? Cake. Cake naman. Ang binigay ng isang bata. Yummy. Kasi ang itong bata na to, ang negosyo ng mga magulang niya is gumagawa ng mga cake. Okay? And then, ano pa ba? Ang isa pa is ito. Aldo Narilo. Diba? Aldo. May kapalit na yung rilo ko. Kasi sabi siguro, ang pangit ng rilo niya, palitan natin. Kaya yan. Aldo. O, diba? Tapos, ito naman is yung guro, Miss Cherry. Siya bigay din ito. Hindi ko na sasabihin sa'yo kung magkano yung amount. Okay? Yan siya. Tapos yung message niya, andito rin. O, diba? Ayun siya guys. Tapos, yung mga letter ng mga bata. O, yun. Nagbabasa ako ng maraming letter ng bata. So, mga letter ng mga bata. Pabasahin natin. Okay, and then
to guys. Gusto ko rin yung makita ko na ito. Siguro damit ko ito. Ano ito damit ko? Hindi siya damit. Ano to? Ay, baso. Baso siya guys. Ito ano. Mag pala siya guys, mag pala. Hindi natin kalkalin guys kasi ayun siya guys. Ayun na guys ang mga natanggap kong regalo ngayong end of the year sa mga estudyante ko. And nakaka-overwhelm talaga guys kapag kasi next year iba na naman o ibang bata na naman, new beginning, ganun. Kaya ayun siya guys, hanggang dito na lang ang video na to at sana nagustuhan nyo ang video na to. Please like, share, and subscribe. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on